Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, ako po si Angeline, isa sa marami ninyong OFW na tambalanista dito sa Taiwan. Yung kaibigan kong si Maylene ang lagi kong kasama sa pakikinig ng Mahiwagang Burnay habang nagtatrabaho at naka-earbuds. Sa sobrang aliw namin sa mga banat ninyo, hindi namin mapigilang tumawa. Napapalingon tuloy yung mga katabi naming Chinese. Pero hindi yung katabi naming Chinese ang ikukwento ko sa inyo. Ang gusto kong i-share ay ang love story namin ni Joel. Single mom na ako to a 4-year-old girl nang ligawan ko ni Joel noong 2012. Naging kami at nabuntis niya ako the following year. Kaso nalaman ko na may ka-live-in pala siya sa probinsya. Nagparaya ako kahit sinabi niyang ako ang pinipili niya. Umuwi ako sa probinsya namin at bumalik sa pagiging single mom. Babae ang naging anak namin. Nang sumunod na taon, pinag-aral ako ng lolo at lola ko sa ibang bansa gamit ang pensyon nila. Iniisip nila ng lahat na magbo-boyfriend ulit ako at magbubuntis ng walang ama. Akala nila hindi ako makakatapos. Pinatunayan kong mali sila. Makalipas ang 4 na taon ng pag-aaral, natapos ko ang kursong Bachelor of Elementary Education noong 2018. Wala kaming communication ni Joel sa loob ng 4 na taon pero nakakausap ko ang pamilya niya. Pinapadalhan ko sila ng picture ng anak ni Joel. Alam kong pumunta siya ng Taiwan noong 2015 pero hindi ako humingi ng sustento para sa bata. February 2020 nang maisipan kong hanapin siya sa Facebook. Nahanap ko naman kaya nag-hi ako sa Messenger. Sumagot siya the following day. Nalaman ko na may 2 anak siya sa live-in partner niya pero hiwalay na daw sila. Ipinakilala ko sa kanya ang anak niya at napagkasunduan naming magbalikan para sa anak namin. Pupunta sana ako ng Taiwan noong 2020 pero nagka-pandemic kaya pinauwi na lang niya ako sa bahay niya sa probinsya. The following year, kinuha ko na din ang mga anak ko sa una at ang anak naming 2. Natuloy ako dito sa Taiwan noong April 2022. Magkasama na kami ni Joel pero magkaiba kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan. Ngayong taon, plano na naming magpakasal. Yung 2 anak niya sa ka-live-in niya dati, kasama na din ang 2 anak ko. Masaya ako dahil ramdam ko ang pagbawi niya sa lahat ng pagkukulang niya sa amin ng anak niya. Deserve talaga niyang bigyan ng second chance. Looking back, hindi ko inakala na magkakabalikan pa kami. Hindi ko inaasahan na kami pa din pala sa huli. Salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Angeline.
di wow. Kayo na walang problema sa love life, go. Parang galit ako. Edi kayo na. Edi wow. Edi wow. Edi go. Edi good for you, Angeline. Alam mo, ang buhay talaga, apakaraming plot twist. Siguro, partner, no? Ito yung sinasabi natin na yung bawat araw na dumadaan sa ating buhay, namnamin natin kasi hindi natin alam kung ano yung posibleng mangyari the next day. Yes. 'Di ba? So, at least alam mo, kunyari, ngayong araw na ito, alam mo sa sarili mo na tinodo mo yung sarili mo sa pagtatrabaho. Kasi you don't know if tomorrow may trabaho ka pa. 'Di ba? Natandaan mo, partner, nung 2019 nung nasunog yung MBC, 'di ba? Ano po kami noon nung the day before nasunog yung aming office. Wala namang miski isa sa amin na nakapag-isip na kaya nga, ang dami mga papeles, mga importanteng mga gamit na naiwan sa office. Natatandaan ko, partner, nun. Yung laptop ko, usually, inuuwi ko yan. Nung the night before, naisip ko, bakit ko naman iuwi? Iuwi ko siya sa bahay namin, tas wala rin naman akong gagawin sa kanya. Dagdag bitbitin. Tas yung araw din na yun, partner, yun yung araw na lahat ng mga pictures and videos ko na nasa cellphone ko, transfer ko doon sa laptop ko. At hindi ko makakalimutan yun kasi inisip ko pa, lalagay ko ba yung laptop ko doon sa bag? Tapos ilalagay ko sa cabinet sa likod? Or ilalagay ko lang sa table ko? So, ang inisip ko nun, partner, babalik naman ako the next day. So, dito lang siya sa table ko. So, inayos ko pa siyang gitnang-gitna yung laptop para hindi siya mukha siya talagang iniwan ng maayos. Parang ganon. Ginitna ko talaga siya. Not knowing, the next day pala, mga kabisyo, nagulat-gulat na lang ang lahat, 'di ba, na sunog na pala yung office, 'di ba? Who would have thought? So wala lang, parang naisip ko lang dito sa kwento ni Angeline na sa sobrang dami ng plot twist na buhay, isang pagpapaalala lang sa atin just to cherish every moment that we have because we'll never really know what's gonna happen next. So, yung trabaho mo na meron ka ngayon, at least sabihin mo at alamin mo sa sarili mo, nakaririn ko today kasi hindi ko alam, baka bukas wala na. 'Di ba? Itong mga gamit na meron ako, pangalagaan ko siya. Kasi hindi ko alam, baka mamaya masnat siya, makuha, mahulog, masira. 'Di ba? Yung pangangatawan na meron tayo, 'di ba't minsan nangyayari sa atin 'yun? Kung nangyari man sa buhay natin, mga kabisyo, yung natisod tayo, yung wala namang dahilan, wala nga hadlang pero natisod ka o kaya nadulas ka. Alam mo, partner, yung merong one time nangyari yun last week tayo lang yun nandito sa station. Ano namang aksidente nangyari sa'yo? Alam mo naman ako, partner. Prone to accident ka talaga. Alam mo talaga, may ganun talaga ako. Buti na lang, partner, nung time na yon, meron tayong may activity sa labas, may mga campaign, may operation tulong or whatever. So, walang tao dito sa ating lobby area. Wala talaga, na normally may mga tao dyan. May mga DJs, o kaya yung mga engineers natin, o kaya yung PA natin, driver, ganyan. Nandyan sila. O kaya kung may kumpulan lang talaga na nandyan. Nung time na yung, partner, galing ako sa baba, meron akong kinuha sa labas, tapos paakit ako. Partner, dun sa may gitna, yung gitna mismo ng station natin, yung kung saan maraming makakakita tao, nadulas ako. Walang hadlang, ha? Walang basa yung floor. Bakit na diba? naman? Hindi Yun ang ko tanong alam. bakit na naman? Hindi ko talaga alam. Ano na namang meron? Hindi ko alam, pero partner, ang sama ng bagsak ko na sa sobrang sama ng bagsak ko, hanggang ngayon, partner, feeling ko magayong puwet ko. Kaya feeling ko mas malaki siya ng mga 2 inches today. Yung bang A blessing in disguise. At least nagkabalakang ka. At least nagkapuwet si Nicole. Diba? Pero yung bang yung bang it could have been worse. Una, maaaring marami nakakita na ang tindi ng kahihiyan bukod sa ang sakit talaga niya. Or, it could have been worse na may nabali. Alam mo naman, di ba? Medyo marurupok na tayo. Tapos, eksakto, partner. Ewan ko kung narinig mo yung sinabi ko Parang sinabi ko, grabe ang dulas, partner. Pero wala na. Oo, lumabas ka nun sakto. Tapos, hindi na wala ko. Kasi siguro, ano ba nagsasabi neto, di ba? Kasi sinabi ko, kumusta naman? Hindi, ang sinabi ko yata is, kumusta naman yung nadudulas? Parang ganon. Palabas ka nun, saktong lumabas ka na. After ko madulas, partner, nakita ko may CCTV. Tumayo ako kagad kahit masakit. Tapos eksakto lumabas ka ng booth. Akala mo wala nakakita, no? Hindi, feeling Kita ko ka ng CCTV. Gusto kong balikan, partner. Kaya lang wala lang akong time. Pero gusto kong gawing content. Sa totoo lang, di ba? Pero yun talaga yun. Yun yung mga plot twist na
who would have thought na madudulas ka and buti na lang wala ding masamang nangyari, 'di ba? Pero yun yung sinasabi natin na namnamin mo na hindi masakit ang balakang mo, hindi masakit yung likod mo, 'di ba? Ipagpasalamat mo na maayos ang pangangatawan mo kasi isang araw pwede ka matisod, masugatan ka at pwedeng mabago yung routine ng buhay mo. 'Di ba? Correct. Kasi ang dami mga ganun na mga plot twist. So while we can enjoy what we have, 'di ba? Appreciate what we have, gratitude for what we have, kabisyo, gawin po natin kasi hindi natin alam yung mga posibleng plot twist. Totoo yun ng na. buhay. Ang dami nun ha. Ang dami. Mayat-maya meron po yan. Correct! Di ba parang, Araw-araw meron po Oo, niyan. Hindi mo totoo. akalaing mangyayari sa'yo. Either truly. maganda or hindi maganda. Tama. Pero magandang i-focus to mga kaibigan sa mahal natin sa buhay. Diba? Namnamin po natin habang nandyan po ang mga mahal natin sa buhay. Kasi normally, aminin natin sa hindi, taken for granted ang mga tao Correct. ito. Sinasabi natin, oh, I love you ma, I love you dad, diba? I love you sis, I love you kuya. Pero hindi naman natin napaparamdam talaga eh. Minsan nga wala nang sinasabi eh. Correct. Hindi ka nga nag-I love you eh. Hindi mo nga kinukumusta eh. Diba? Parang pag nag-uusap kayong magkapatid, parang lagi kayong paaway. Parang laging may suntukang magaganap mamaya. Tama, Diba? lagi. Oh, sa mananay at tatay mo, for example, never mo na silang na-appreciate eh. Diba? Lagi na lamang pabalang, lagi na lang reklamo sa bahay, yung bukang bibig mo. Correct. Ma, ano ba, wala na naman tubig? Ma, hindi mo pa ako pinag-iinit ng tubig, maliligo na ako. ano ba yan, ma? Ito na naman ang ginagawa natin. Oh, ma, ano ba yan ang ingay-ingay sa bahay? Ma, dumi-dumi, ma, yung brief ko nasaan? Ma, yung panty ko nga pakisampay na basa, Correct. nasa banyo, kakahubad ko lang. Diba, ganyan tayo mag-usap pa pag nasa loob ng bahay. Pero yung words of appreciation, mga kaibigan, ginawa ba natin? Diba? Ma, maraming salamat. Pinagluto mo kami ng masarap na hapunan. Yan. Masabay na tayo maghapunan kasi gusto kong naghahapunan habang kausap ka. Yan. Diba mga ganon? Kasi pag ito po ay na-realize natin later on in life kung saan wala na ang mga taong ito na tinatake for granted natin, hindi na po natin siya magagawa. Kahit Tama. anong pilit nating gustuhin. Correct. Na parang, papaano mo pipilitin yung nanay mo na makasabay ka sa hapunan kung wala na siya? Yes. Again, nalalaman po natin ang value kasi ng isang bagay at ng isang tao kapag wala na ito. Correct. At wag nating hintaying mawala ang mga ito. Oo, kasi nasa huli ang pagsisisi. Isipin Yes. mo, parang dalawa yung nararamdaman mong sakit. Sakit ng kawalan ng taong yon. Yes. And pagsisisi na hindi natin itinodo habang buhay sila. Tama. At ang sinasabi nating plot twist, hindi naman lagi, alam mo, mabuti kung, in a way, medyo mabuti yung, kunyari, nagkakasakit, nagkakaroon ka ng chance, di ba? Yung nagkakaroon ka ng chance na makasama siya, nagkakaroon ka ng chance na bumawi, kasi Oo. alam mong may sakit at alam mong posibleng kunin anytime. Pero minsan may mga biglaan eh. Correct. Yung mga sa isang iglap nawawala. So ayaw Correct. natin na mangyari yun na doble yung nararamdaman mo lungkot. Lungkot na nawala itong taong to, nawala itong gamit na to, or nawala itong pagkakataon ito. Tapos yung dagdag na pagsisisi na bakit kasi hindi ko masyadong ipinaramdam. 'Di ba? Baka para kay Angeline Parter, baka siguro iniisip niya, love life to paano napunta dyan yung usapan? Siguro kasi we were just focused kasi total naman all's well that ends well for Angeline eh. Ang sinasabi lang natin na may mga plot twist. Yung mga akala mo kayo na for today, pero ang plot twist, madami pa munang mangyayari bago kayo maging kayo ulit. 'Di ba? Na parang at the end of it all, akala mo tapos na yung love story ninyo. Yung pala hindi pa pala tapos. Meron pa pala siyang second chapter at another time. 'Di ba? Yung mga ganong klase mga plot twist such as life, ang daming mga twists and turns. Wala pong buhay na diretso. Lahat po ng buhay po natin ng mga zigzag po lahat talaga. Zigzag, up, down, left, right, ABAB, select, start. Ganon. 'Di Na ba? kahit pinalano mo ng gusto yung buhay mo, ang daming mababago diyan. Kasi may ibang gustong mangyari si Lord eh. Tama. Ang daming surprises ng buhay, mga kaibigan. Things can happen anytime. At any moment. Totoo 'yon na parang akala mo okay ka pa ngayon, mamaya hindi na. Correct. Ngayon hindi ka okay pero mamaya okay ka na pala. Tama. Ganun po yung mga surprises ng buhay. Akala mo sagana ka ngayon, mamaya hindi ka na sagana. Sa true lalo. Diba? That's life. Correct. Kaya pakatandaan mga kabisyo, napakaraming plot twists in life. Nangyayari po talaga yan. Salamat Angeline for sharing your story. Bye-bye!